So, kumita po ako dito ng 4,087.35 pesos. So, ganun lang po siya kasimple. Maglalaro lang po tayo dito ng mga games at pwedeng-pwede na po tayo dito po na kumita ng pera. So, ito po yung aking own proof of payout na nagpapatunay na talagang legit at paying po ang application. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay isi-share ko po sa inyo ito pong pinakabagong paying application. So ito po siya, si Fundoo. And then dito po ay maglalaro lang po tayo ng mga games. So pwede na po tayo dito na kumita ng pera. Ngayon po guys, kapag gusto niyo po dito po na mag-join and install nga po itong application na ito. So ang gagawin niyo lang po ay i-click niyo lang po yung download link po na itong application dyan po sa ating description box para nga po mapunta po kayo dito kaagad. So punta lang kayo guys dito po sa friends, and then mamimili lang po kayo dito ng social media accounts na gusto nyo nga pong gamitin sa pagla-login. So pwede po kayo dito po sa Facebook or sa inyong Google account. So after po nyan guys ay mag-i-input po kayo dito ng referral code, and para po makakuha po kayo dito ng extra 308.10 pesos sa inyong account ay input nyo lang po dito po yung referral code po na ito, and then click nyo lang itong apply referral code. So dito po makikita nyo po guys yung aking account, and then minutes left, tapos earned today. So wala pa po, and then power plays, played, and then earned. Tapos dito rin po natin makikita po yung recommended power play, which is sa ambassador. So ipapakita ko lang muna sa inyo guys yung wallet ko po. Punta tayo dito sa wallet po na section dito sa baba, and then makikita niyo po dito po yung balance ko, 4,421 pesos. And then ito naman po yung mga amount na dineposit nga po, or dito nga po sa paglalaro ko nga po ng mga games. So 30.81 pesos, 0.5 cents, and then 4 pesos, 5 pesos, 25 pesos, at marami pa pong iba. So ayan, naglaro lang po ko dyan ng 1 minute, 2 minutes, 8 minutes, at ito na nga po yung amount na kinita ko nga po sa paglalaro nga lang po ng mga games. So ngayon guys, paano nga po ba tayo dito makakapag-start na kumita nga po ng pera? So ang gagawin lang natin ay punta lang tayo dito sa games, and then makikita nyo po dito po yung mga iba't ibang games, kagaya po na tong puzzle, running. So dito po sa casual, arcade, fantasy, at marami pa pong iba na kung saan pwede nga po natin dito po nalaruin para nga po makapag-earn po tayo dito ng libreng pera. So ngayon guys, itry ko po itong simple game lang po nila. So hanap po tayo dito po ng simple po na game. So ito, try ko na lang po itong Subway Surfers. So tap natin itong game na ito, and then dito po guys, wait na lang po natin dito po yung loading po ng ads. So dito po sa baba, so skip lang natin dito yung ad, and then ito na po siya. So naglo-loading na po yung game. So alam ko po guys na marami na rin po sa inyo yung mga nakakapaglaro po na itong game na ito na Subway Surfers. So ang gagawin lang natin ay tap to play lang po tayo, and then maglalaro lang po tayo dito ng mga ilang minutes. So 5 minutes kanyan po ay pa rin na po tayo dito na makapag-earn po ng peso. So ayan, swipe up lang natin siya. Tapos down, swipe down. And then iiwasan nga lang po natin dito po yung mga humahara nga po sa atin. Okay, so ayan. So ganun lang po siya kasimple, and napakadali lamang pong laruin. Ito nga pong application na ito. So kukuha po tayo dito ng coins, and then maglalaro lang po tayo, okay? So titignan ko po guys kung magkano po yung makukuha ko po dito na peso sa paglalaro ko nga lang po dito ng game. So bali yung score po natin ay 529, and then yung coins po is 33. So try po natin live game. So ayan siya guys, makikita nyo po dito power play earned. Nakakuha po tayo dito po kaagad ng 5.1 pesos sa paglalaro nga lang po dito pong application na ito. So napakabilis po ditong kumita ng pera. Ayan, click lang natin itong later, and pwede po kayo dito po na mamili po ulit ng application. So try natin guys yung ibang games po dito. So
try natin na dito sa arcade. So, ito na po siya, nag-i-start na po yung game po dito. So, wait na lang natin dito yung loading sa baba. And then, ito na po siya, okay? So, lalaroin lang po natin itong bowling stars. So, meron naman po dito guys na instructions kung gusto nyo nga po dito ng tutorial kung paano nga po laruin ito pong game na ito. So, dito po, tap and hold the ball. Tapos, swipe to move. Okay. And then, try natin dito. Tapos, swipe down to charge. And then, to throw naman po. Okay, so ganun lang siya. And then, ayan, 8 pins. Tapos, try natin ulit. So, ayan po. And then, meron pa pong isa. So, nakakalibang po talaga guys na laruin po yung application po na ito. So, 4 pins naman po yung natumba. And then, try natin dito yung iba. So, ayan, ito try natin guys na matumba po lahat. Okay, so ayan. Bale, 10 pesos nga po guys yung nakuha ko nga po pala doon po sa paglalaro. And then, pwede nga po kayo dito po na mamili po ng mga iba't ibang games. So, napakarami po nito. Meron din po ditong Plants vs. Zombies. And then, Jetpack, Happy Go, and ito rin pong Hungry Shark Arena. Ito na po guys yung ating nilaro po. So, play for 2 minutes, 10 pesos, and then play for 1 minute, 5 pesos po yan. So, ngayon naman po guys, itry po natin na explore po yung ibang features po na itong application na ito. So, dito po sa Add Cash, so, pwede po kayo dito po na mag-deposit para nga po malagyan po ng peso yung inyong balance po dito. And pwede po kayo dito po na mamili sa mga wallet na ito. So, crypto po siya. And then, ito naman po yung transaction fee and total. So, meron po ditong Ripple Throne. So, mababa lang po yung transaction fee. And, i-click nyo lang po itong Add Cash. So, mag-send lang po kayo sa kanila ng inyong i-deposit nga po na amount. So, meron naman po silang isend po na wallet address. And then, dito naman po tayo sa Upgrade Friend. So, dito guys, sa pag-i-invite ay pwede po tayo dito po na makakuha ng commission. So, 6% commission po on your friend's purchase. So, bali makakapag-earn ka nga lang po dito guys sa refer friends kapag yung inyong nirefer nga po na friend ay nag-purchase. So, dito po 6% po yung makukuha nyo po na commission. So, ang gagawin nyo lang ay i-share nyo lang po yung inyong code po dito sa kanila para nga po guys makapag-earn po kayo dito ng commission. So, dito naman po sa Add Power Play, kung gusto niyo po guys na makapag-earn pa po dito sa application, meron po sila ditong iba't ibang power plays na pwede po nating mapagpipilian. So, ito pong Baldwin, Celestial, Ambassador Franklin Investors, Duke, Capital, Colonial, and ito pong isa. So, for example guys, gusto niyo pong mag-upgrade po dito ng power plays which is itong Baldwin. So, yung inyong kikitain po dito ay 616.22 pesos per month. And ang kailangan niyo pong bayaran po dito is 1,283 pesos. So, every year po niyan, babayaran nyo nga po itong amount na ito para nga po makapag-earn po kayo na itong 616.20 pesos dito po sa Baldwin every month. And then, meron din po ditong Celestial. 1,540 per month naman po yung pwede po nating ma-earn. And kailangan po natin dito po ng 2,567 pesos. So, babayaran po natin yan yearly nga po. So, per year po siya. For example guys, yung pipiliin nyo po dito na power play ay ito pong Baldwin. So, tap nyo lang siya. And then, yung daily minutes po, okay. So, 20 minutes po yan. We'll get 30 minutes. And then, daily earnings is 25 pesos. Tapos sa 30 minutes naman po ng paglalaro ninyo, ay pwede po kayo dito po na makapag-earn ng 46 pesos and monthly earnings. Tapos ito nga po yung babayaran po ninyo. And total earnings po niyan ay ito po siya. So click nyo lang itong proceed. Tapos dito po okay, so ito nga po yung details. Weekly, monthly, and total earnings. And click nyo lang itong add power play. Pero nasa sa inyo po yan guys kung gusto nyo nga po dito po na mag-add po ng power play. And hindi ko naman po siya nare-recommend kung hindi nyo nga po gusto guys dito po na mag-upgrade po ng power plays. Dahil nga po pwede naman po tayo dito na makapaglaro ng kanilang games para nga po makapag-earn po dito ng pera. So dito po sa taas ay makikita po natin yung dashboard, country managers, managers arena, and ito po yung currency. So, pwede nyo po yung mapagpipilian.
Meron po siyang USD, PLN, PHP. Okay guys, so ngayon naman po ay paano po natin mape-payout or mawi-withdraw po yung ating earnings po dito sa ating wallet. Papunta nga po sa totoong pera. So tuturuan ko po kayo step by step paano nga po i-transfer po yung ating balance papunta nga po sa totoong pera. So napakasimple lamang po guys na mag-payout po dito. Punta lang po kayo dito po sa withdraw. So ito po yung balance po natin guys, 4,436 pesos. So ilalagay ko lang po siya dito, 4,436. Okay, so ayan siya. And then pipili lang po tayo dito po ng wallet kung saan po natin gusto na ma-receive nga po yung ating payout. Meron po ditong Bitcoin, Ethereum, Ripple, Tron, Litecoin, Perfect Money, Dogecoin, Bitcoin Cash, at pong Payer. So kung dito po kayo magpe-payout po sa Bitcoin, so mataas po guys yung kanilang transaction fee, and ito na nga lang po yung marireceive po natin. So dito po sa Tron ay 266 pesos lamang po. Then sa Ripple, ganun na rin. So dito po ay magpe-payout po ko sa Tron, and ilalagay ko lang po dito po yung aking wallet address. Bale yung gagamitin ko dito guys ay yung aking Trust Wallet account or app. So dito po ay enable nyo lang po dito yung Tron. So punta lang po kayo dito po sa section na ito, and then hanapin nyo lang po yung Tron. So on nyo lang po siya. Tapos balik po kayo dito po sa dashboard and click nyo lang po itong TRX. So copy lang po natin dito po yung ating address. So after po nating makopy ay paste lang natin dito, okay? So make sure lang po na naka-Tron po yan, and ito po yung wallet address. So ito na po yung ating ma-receive po guys, dahil nga po mayroon po siyang transaction fee. So double check lang natin dito po yung ating withdrawal. Then click na po natin dito po yung withdraw. And then ito na po siya. Amount will be transferred to you in few hours. So aantayin ko na lang po na yung aking payout ay mapunta po siya sa aking wallet, and update ko na lang po kayo guys. A few moments later. Okay guys, so ngayon po ay update ko po kayo sa aking payout. So ngayon po ay wala pa pong isang oras ay na-receive ko na po kaagad yung aking payout galing nga po sa application. So nagkakahalaga po siya dito ng 803.9 TRX. And kung i-convert po natin yan into Philippine Peso, so kumita po ako dito ng 4,087.35 pesos. So ganun lang po siya kasimple. Maglalaro lang po tayo dito ng mga games at pwede na po tayo dito po na kumita ng pera. So ito po yung aking own proof of payout na nagpapatunay na talagang legit at paying po ang application. Don't forget to like, share, and subscribe po kung bago ka pa lang po dito sa aking YouTube channel. That's for today. Happy earnings!